Hi guys, napansin ko ang dami nagpo-post na babali yung clamp ng brake lever or shifter. Share ko lang sa inyo kung paano maiwasan. Iwasan nyo lang i-over-tighten tong clamp ng brake, ng shifter, para in case sumemp lang kayo, tumama yan, iikot lang siya. Hindi masyadong may stress tong clamp dito. So, yung higpit niya dapat yung hindi siya basta iikot na bang ginagamit nyo. Pero wag din ma-over-tighten. Para, yun nga, pag sumemp lang kayo, hindi napipigilan yung puwersa. Kaya didiretso lang siya. Iikot yung lever nyo, pati shifter. So, ayun lang. Thank you for watching and huwag kalimutan mag-subscribe. Thank you.